Paano mag-download ng digitized materials sa Paranaque Learning Resource Portal? Una, buksan ang FB Messenger at tingnan ang link ng Paranaque Learning Resource Portal na sinend ng ating gurong tagapayo. I-click ito. Sa Learning Resource Portal, makikita ang iba't ibang digitized materials gaya ng localized big books, LR-developed worksheets for Grade 6, Grade 7 CMAP, at mga modules. Upang ma-download ang digitized modules para sa ating mga anak, i-click ang subject na gustong i-download upang lumabas ang Google Forms na sasagutan. Ilagay ang pangalan, school, email address. Tandaan, gamitin ang division email na ibinigay ng ating gurong tagapayo. I-click ang elementary at pagkatapos ay i-submit. Sunod ay i-click ang link ng Google Drive na kung saan nakapaloob ang mga digitized materials. Ngayon ay makikita na natin ang iba't ibang digitized materials na pwede nating i-download. Para ma-download, itapat ang cursor sa material na ating i-download. Right-click sa mouse at pindutin ang download. I-save ito sa folder na ating napili. Ngayon ay maaari na nating buksan at i-print ang ating digitized materials. Nawa ay nasundan at na-download niyo po ang lahat ng digitized modules na kailangan ng ating mga bata. Salamat po!